The sun's going down as I try to make my way through the crowd. Feeling alive. I love being by Mga idol, bayad tayo ng kuryente, apik. Maipon na naman tayo ng bayaran. Maipon na naman. Delikado. Padami ng padami ang bayad tayo ng apik ng kuryente. Tika dahil magbayad ng bill Bimaya Gasa Store Tika. Yan po mga kaidan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ang bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe at pagpinot na rin po ng notification bell para lagi po na updated sa ina-upload video. Okay po, subscriber, tama. Welcome back mga idol. Mga bayad. Nakulong pati ni. Gali be. Kayo ang bida ngayon. Dahil na naman kinload. Termina sana. Ay! Adalan kasi, mama mo yung aso sa muggas ako. Hindi mo ginoyali at mamawa. Ano ka na? Si Maday. Ano? Ayan na be. Ano ito? Ayan na be. Yan. Cellphone Yung number nag-request po. 09 45 45 250 250 84 84 79. 79 0945 250 8479. Yan, nag-request po yung tindera. Promote daw yung ano niya. Ano yung Pimaya, ano? Din lang. Simpay. Din lang po daw magbayad sa Longgasa Store. Dito lang po kung magbayad ng ano, bill sa apik. Delikado baka maputulan naman. 16 Kaya bayad din pag may time. 109 How much? Pero nakulon, ano yun? 15. Ano lang, 119. 28 pesos plus 21 pesos. Promote mo na ni. Ikaw na mag-ano. Welcome to Longgasa Store. 19 po, 19 pesos. Pa yan yung mga inabil ko lang ang 17 wala man. Para man yan eh. Smart padala. Meron din kompleto. 19 pa. Natapira mo nang gan. 98 plus 21 pesos ang bayad ko. Sorry. Hindi tayo nagkaintindihan. So,
Ipilayad ka mo? Daw po, pero ang resibo ang babayadan, 21 pesos lang. Babayaran. Okay. Yun lang kasi first time magbayad sa Apik. Sumasunod ba? Ay, wala. Oh, di ba? 19. Okay. Kadugtong kong bill mo, tigtanggal ko na sa barcode. Yeah. Okay. Salamat. So, ulitin. 100. Dahil ka na mapila sa APEC, dahil ka mamasahe. Bagong tindera. Bubuo ka Hello. talaga. Uli ko talaga ini. Oy, pakiili man tabi. Miss. Hoy, ba ko iyan tabi, manay. Dako la. Paguna mo. Welcome to my vlog. Yan pang lugar po namin, oh. Welcome to your vlog. Yan pala yung ano, Yung ano. kaibing akong matalik. Wow! Nadali ka niwala sa kuya. Dahil pa ako nag-subscribe pero mas-subscribe ako. Yan. Hindi mo gusto ano. Sigo na sa online ko. Nga, Paano ka ma-order? wala man na ano. Saday na. Yun na nga niyan. Na yun na nga niya. Parang inimay. Mamira man tabi. Para pa na inima. Bibigyan. Bayan yan. Bayo mo lang gad. Subscribe ba ako man ang gad? Talip. Dahil, siyempre, ano taka mo? Shout out, Permi. Pampira na daw. So, napaano daw, bye. Eh, dun na Napaano daw. Pero ito gawos. 110. Bayad na nga guna, o, ba? Magbayad ka muna tabi. Magkari Ano? yun. Bago Hindi, kami ampor. mag-subscribe. Pero gawos. Nagsahod na ika. Eh, kasi yun na ako. Nagsahod na akong primerong sahod. Sa is. 110. 10 patabi. Pero, 10. oh, yun na, sobra na. Arab tabi ka niyang pagbakal Ano? Oh, bagaon. Pa. Oh. Ini po ang tibabakal niya. Tapos, Rexona, ini man po ang gamit ni Kan Mrs. agum niya. Agum niya. Ano ka tabi? Peach care. Di ka mabakal. Oh, hindi mo nagagamit ka. Lalaki. Oh, pwede man kami mamit ka ng lalaki, ano? Iyo nga ni ano ko niyan. Kulay, pink. Salamat, Tabi. Permit po ka magbakal sa lungga sa store sa mga magagaya na sila. Thank you very much po and pa-subscribe na lang po sa YouTube channel niya. Oo. Huwag na mag-ano magtampo. Magbakal ka na niya. So, ano nga food ka to? Igwa ako, kumpleto ako. Ano ito? So, May kapukan bagal. Igwa na nga ni, kumpleto na nga ni ako. selfie stick. Kara, kabit na lang ang dahi. Mapalala ka na naman. Tayo, mag-good boy na ako. Kasi parang iba. Ngunyan. Uy, ano rin na. Uy, magandang bulong mo ta. Sabay mo, nasa record mo ba? Yun na.